Yun oh. Grabe, kanina dalawa yan mga choy. Lapad. Talaga nga naman. Yun, good morning mga choy. Balik ulit tayo mga choy sa C6. Na may paborito nating spot. Doon kasi mga choy yung madami. So yun mga choy, stay tuned lang mga choy. Yun, 5:30 na mga choy. Kukunti na naman pamain natin. Dala ko ng kunting masa ulit. Kaso cat food to mga choy. Nilagyan ko na kung start cat food. Baka po pwede ito, baka mubra mga choy. Try natin. Yes, kalayaan natin yun mga choy. Makati. Yun, stay tuned lang mga choy. Good morning, good morning. Shoutout nga pala mga choy sa 258 subscriber natin. Tumataas na yung subscriber natin mga choy. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo mga choy. Mga katulit dyan, salamat. So yun, sige lang mga choy. Stay tuned lang, baka may full storage naman tayo. Kulang na naman yung upload natin. Yo! A few Thank you! moments later. Yun, dito na tayo mga choy. Nasa paborito tayo na spot ulit. Yun oh, medyo pa lang yung araw mga choy oh. Yun, ganda ng mga choy, mapula-pula pa yung araw. So yun mga choy, samahan nyo ulit ako mga choy. Loh, grabe oh. Lumitaw mga choy, grabe, ang laki ng dalag oh. Hindi kasi natin dala yung yung pang tirador ko. Grabe, ang laki oh. Naputol kasi yung rubber mga kasi. Di pa ako nakaka-order sa Lazada. Sayang. Grabe. Ang daming litaw. So yun. Yan, trupa natin mga kayo. May isang trupa. Sino kaya yun? Stay tuned lang mga kayo. Yun, marami namin mga. Yan, may tatlong trupa dyan. So doon tayo mga kayo. Sa gitna tayo ulit. Ganda dito mga kayo. Yun oh. Ganda ng araw mga kayo. Yun, papaano pa lang, pasikat pa lang. Yun oh, ganda na dito mga kayo. Tahimik masyado. Hey! Yun mga shoutout natin. So follow sila mga kayo. Doon tayo sa may sa isla. Buti na lang, dito si tropa na si Lakay. Mga katoy, dito na kami ulit. Ang problema katoy, naiwan ko yung lagayan ko ng isda doon. Oh no! So papabalikan ko na lang. Bigyan na lang natin ulit ng pang snack yung magkukuha ulit. So yun, stay tuned lang mga katoy. Isto na ako mga katoy. Yun, meron mga katoy. Oh, yari. Yun, sabi ko siya, panalo dito talaga mga katoy. The best na spot, Likachoy. Thank you Lord. Yung mga katoy oh. Kasi umulan kasi. Alam mo na pagka umulan, pag yan, kakagat na yung mga tilapia. Paano masabi? So yun, hintayin nga natin kung talagang totoo. Ayan, magaling to. Magaling Ibayo. Na ngayon, YouTube. Ang dami nila oh. Lapad kay Gika. Lapad din. Lapad nga oh, laki. Nasa 5 fingers na rin. Ay!
Gandaan mo tong batan ko ha! Sir, videoin mo na sir. Yo, Nox naman videoin na daw. Yo mga, videoin na ito. Oo nga. Buti, hindi na mawala. Go! Ayos ah. Ay. Videoin na pala ah. Kala ko talaga. Kala ko nagbibiro lang. Ayun oh. Sumisigsag ulit. Ito ang galing oh. Ito lang, ganyan-ganyan lang siya oh. Kala mo makawala ka pa eh. Dito lang tayo mga kasi. Umiwalay tayo ng mga kasi sa ano. Sa kila Kuya Babs dun sa kabila. Ang dami nila dun. So wala na masyadong pistol. Nakaisa pala mga kasi. Isa pa lang. Shoutout nga pala sa ano, sa mga taga lower ano, Bigutan anglers. Sila Bunso, Kuya Babs. Yun kay ano, kay Lakay. Yun. Pinakagat mo ako. Yun. At shoutout nga pala kay Balong mga kasi. Shoutout Balong. Maliliit siguro ito mga kasi. Wala. Maliit. Ayun, babato na naman mga toyo. Ay, doon. Sa may banda pala ron. Doon. Laing dalawa no? Dalawa pala. Lanon ba kanina? Di ko na-videoan. Dalawa mga toyo. Na-videoan ko isa. Ina-attack talaga no? Ayun, ina-attack na naman mga katoy. Oh. Matindi pating tumiming. Ay, nakawala daw, sayang. Sayang. Yan, nakayari na naman mga katoy. Oh. Si Parin Lakay. Ayan oh. Pla-pla. Ayun, okay na yan, mas malaki na yan. Yun, shout out kay Paring Lakay. Yun, shoot. Yes. Uy, yun na naman. Ang galing talaga ni Terso. Nagala talaga ng isto oh. Matuwi ka na so. Huwag ka muna. Habang marami-rami, huwag ka muna umuwi. Ang laki oh. Sir, parang So yun mga Joy, yan yung nangyayari ngayon. Mano-mano versus ano, Rad, talo yung champion yung mano-mano. Magla-live na tayo. live na yan. Rek, nasa TV na tayo. Ayan o, yan na naman. Si Terso. Oh. Ano ba yan? Sumabit. Hindi kinaya ng ano. Si Terso. Nakakuha ulit. Yun. Si Para Edwin. Nawala. Ayun, nakakuha pala. Ayun, okay. Sa kabila naman. So yun talaga, tama nga yung sabi ni Terso. Pag umulan tapos uminit, biglang ano, andun talaga yung isda. Yung mga katuyo. Dalawa mga katuy. Yun.
Hirap malayo sa ano yung ano, lalagyan. Ayan, dira. Hop! Huh! Layo oh. Gandang bitaw. Hop! Hop! Layo. Laki ng floater. Parang ano cookies. Cookies yung tinapon mo, sayang. Nak. Di ba? Diyan, diyan mo na. Pumunta kayo sana. Yun oh. Sabi ko sa'yo pre, mayroon dyan. Yun, makatoy yun. Yun. Ay, kanduli ulit. Ay, kanduli. Wow, ang lalaki oh. Ito, ang lalaki. Grabe. Wala, linunok. Wala. Papaoperahin pa ata ko nito ah. Yun, yun makatoy. Yung nakakuha dito lang sa gilid makatoy. Yun. Ayos, ang laki. Ang laki. Yan mga katsoy, may palayaw na si Terso. Troso na daw, iwan ko ng troso. Grabe Terso. Troso, ang galing naman. Ang puno na ilalagyan mo. Grabe. Ay, ala, grabe, puno na. O yun. Ulo, muntik na ako. Muntik na ako mapanga. Muntik na. Muntik na ako dun. Nawala. Ay, andyan mga katsoy. Kailangan makuha mo kasi muntik na ako nun. Kung tinamaan ako, niwan ko lang. Uy! Oh, yun! Grabe. Ayan mga katsoy. Oh. Hey! Diyos ko. Wala. Oh no! Kinagat. Mga katsoy. Medyo matumal-tumal mga katsoy. Naka-anim pa lang. Ay mga tropa oh. Ay! Ayan mga taga mga Record yung mga side na sinabi ko dyan. Na-record yung mga ano ko dyan. wala Sinabi ko. baba may binati siya kasi crush niya. Yung mga katoy nakaano lang dito sa ano. So si kabayan lang malakas. Nakarami ka na kabayan ano? Mga ilan? Mga 6? 8? Mga anim pa lang. Mga 6. Ako rin naka-6 pa lang. Tayo ni Uy. 6 pa rin nata ako no? 8 mga ganon. Tingnan natin to. Yun. Lagyan na ng tatlo yan. Ayos ah. Ang dami pala eh. Kasarap naman pag ganito huli. Eh mga tayo. Ikaw, yo, nakailang ka na? Ito mo to. Wow, sana all. Ako lang pala mina. Ang dami. Pala to. Yun. Ang tibay. Na mga tay. Yan. So yun mga tay, uwi na. Woo! Panalo sa uli. Grabe. Galing ni Terso mga tay. Mano-mano lang yung ano niya. Walang fishing rod. Yun. Yun mga tay, thank you sa inyo sa pagsama ulit sa aming ano, fishing adventures dito sa ano, Lower Bikutan. Thank you sa inyo mga toy. Uwi na kami.
Salamat kay Busing. Maasahan talaga si Busing. Yun, ang ganda yan mga katoy. Maliit lang na isla yan mga katoy dito sa ano, Laguna Lake. Tawag ito, Bikutan. Yan. Like, share, and subscribe. Please like and subscribe daw. Yun, no? Yun, no? Yun, thank you sa inyo pagsama mga katoy. Huwag kayo magsasawang manood sa aking channel, Rochoy Fishing. Yun mga katoy, kaya tayo. Yun.